Hi guys! Welcome to my channel! So kung bago ka sa aking channel, subscribe mo na yun. So guys, napakatagal kong hindi nag-vlog, so na-miss ko. Yung busy kasi ako dahil sa pagkain and then sa pag-tiktok. So yun, medyo tumataba tayo ngayon. So for today's video ay may panibago naman ako i-share sa inyo na video. Saka kaya hindi rin ako nakapag-video kasi wala tayong naisip na content. Pero ngayon meron tayong i-share sa inyo. At kung kayo ay interesado, please keep on watching. So ayun na nga guys. So last vlog ko about sa G21 products, diba? So may nakilala naman tayong bagong trend sa ating skin, sa ating face, sa ating buong katawan. Ito i-share ko sa inyo. Kasi diba, karamihan sa ating girls is ito rin yung isang pinoproblema, yung sinabi ko naman ako sa aking vlog na G21. Pinoproblema din natin yung sa mga maiitim na parts ng katawan. Sa face, sa singit, diba? Sa kilikili, sa tuhod, sa siko, diba? Maraming maiitim sa ating katawan. Lalo na ngayong summer, hindi natin mailabas kasi nga nahihiya tayo. So ngayon i-share ko sa inyo ang ating bagong kaibigan sa ating skin. So let's go. Kaya na nga guys, itong product na to ay binili ko din dun sa pinagbilang ko ng G21 products kasi marami silang products na try. So ibang products nila talagang tinatry ko para kung effective is may share ko sa inyo. So yun na nga guys, napaka-blessing sa atin ng mga online seller na nagtitinda ng mga products yan kasi diba, hindi naman tayo yung mga artista na meron silang mga doktor na nagpapaganda or nagbibigay ng healthy sa kanilang skin. Meron tayong online sellers na tumutulong sa atin para makahanap tayo ng mas mura at mas effective na skincare routine. So pasalamat natin ang ating mga online sellers. So kung gusto nyo umorder or kung gusto nyo matry ang mga products nila, just visit their page. Ito siya, lalagyan natin siya na Beauty Flow Cosmetics. So yun, madami silang product, mga makeup, so everything, skincare din, madami silang product. So yun guys, start na tayo sa ating i-share sa inyo. So naisip kong i-share sa inyo itong product na to kasi natuwa ako dun sa post ng G21 products 2 months ago na yung mga viewers natin dun sa vlog ko K na views na siya. So natutuwa ako kasi maliit pa lang yung aking YouTube channel. Kahit 170 pa lang yung subscriber ko pero dumadami yung viewers niya dahil dun sa product na pinapakita ko. So yun nga, naisip ko na product ulit yung i-share sa inyo para makatulong. Hindi yung mga walang natutunan ng vlog. Gusto ko yun yung matutunan guys. So start na tayo. So ang aking product na i-share sa inyo 28street Night Repair Cream. So ayan siya. Ayan. So ito siya, cream siya. Night cream repair, pang gabi lang siya ginagamit guys. So wala kasing cream, sa pagkakaalam ko wala kasing cream yung G21. So nung naghahanap ako ng cream, ito yung nakita ko at napakamadaming reviews nito kasi pwede nga siya sa kilikili, sa face, sa tuhod, sa lahat ng maitim sa part ng katawan natin. Alam ko nagkakahalaga siya ng 280 pesos. So guys, 2 weeks ko pa lang siya nagagamit. Pero ngayon ko lang siya share sa inyo kasi sabi ko nga nung sa vlog ko na gusto kong i-share sa inyo kung effective na siya. Pero nakikita niyo naman sa face ko ay paano medyo maputi na siya. Hindi lang sa ilaw natin pero medyo maputi na siya hindi katulad nung dati. So ginagamit ko rin siya sa kilikili. Sa lahat ng part ko ginagamit ko siya kasi feeling ko effective siya kasi nung twice ko pa lang siya ginagamit. Parang may pagbabago na sa medyo maitim nating part ng katawan. Ito yung loob niya, ipapakita ko sa inyo. Ito. So medyo konti na lang siya. Para siyang yung icing sa cake, ganoon siya. Tsaka super bango niya. At i-share ko sa inyo kung paano siya ginagamit. So kung sa face, pagtas mo siya mag-cleanse ng face, pagtas mo siya mag-facial wash, mag-toner, mag-serum, ito ilalagay mo. And then panggabi lang siya, hindi siya pwede sa umaga kasi effective siya paggabi kasi hindi lang siya night, di ba nakalagay sa kanya night cream repair. So panggabi lang siya. Tsaka effective siya kasi nga yung skin natin ay nagre-rest paggabi. Kaya gabi rin siya nilalagay. So yung paglagay nito sa face, yung naglalagay ka lang dyan na maliliit at konti lang. Then circular motion mo siya dun sa may mga dark spots na gusto mo. Hindi naman yung nakita ko sa mga reviews yung ginagawa nilang deodorant ito kasi mabango siya and then para siguro mas effective ito yung ginagawa nila. Kasi yung iba nang kita ko or napansin ko, ginagamit din nila to after nila maligo. Ayun nga, kahit na hindi gabi, ginagamit din nila to. So siguro mas effective din siya. Pero ang ginagawa nila, after nila maligo, lalagay sila ng tissues ng kilikili nila sa underarm nila. Yung face tissue ko, yun po ilalagay nila hanggang ma-absorb lang ng tissue yung basa ng kilikili mo. And then after nun, maglalagay ulit ng tissue top lang bago mo ilagay itong cream na to. So ang paglalagay nito ay ganun din. Kukuha ka lang ng small amount ng night cream at ilalagay mo sa dark spot ng kilikili mo. Then circular motion mo siya ipapakit or i-scrub. So yun yung paggamit ng night cream repair or night repair cream sa kilikili ng tao or ginagawa nilang deodorant. So yun. So ganun din naman sa mga tuhod, sipor, kung saan maitim na part ng katawan mo pero lang sa ngipin sa mga labas lang to. So basta pa circular motion mo siya ilalagay dito sa
sa dark spot. Every night mo siya ilalagay. Every night na matutulog ka kasi nag-rest yung skin natin doon. Kaya mas effective. Pero yung iba, sinasabi ko nga na try nila or ginagawa nila after maligo. Kung gusto nyo naman, gabi kayo maligo para gabi nyo rin magamit. Pero mas okay din to talaga sa gabi. So yun guys, 200 to 250 plus lang siya. Nakalimutan ko kasi kung magkano. And then huwag kayong mag-isip or magtaka na baka sinasabi nyo kasi hindi naman tugma yung skincare routine sa may cream. Okay lang siya kahit hindi sila pares na G21. I-try nyo kasi minsan. Effective din naman. Hindi naman perfect. Kailangan magkamukha yung lahat ng ginagamit nyo para mag-effective. Pero yung iba kasi mas ginagamit yung magkaiba para titingnan din nila kung effective. Pero sinasabi ko sa inyo guys na effective siya. Ano ko may natutunan kayo sa aking share ngayong araw. And then, napag-isip-isip ko po na if makakakuha po tayo ng subscriber na 1,000 subscriber, ay gusto ko pong mag-giveaway ng mga products or ibang products na ginagamit ko na hindi ko pa pinablog or ibang products na nag-vlog ko na kung makaka 1,000 subscribers po tayo. So, thank you po ulit. At sorry po kung sobrang bilis lang ng aking vlog for today kasi sana na-share ko sa inyo at naliwanagan kayo. And then, katulad din sa G21 products na share ko sa inyo, kung may mga tanong kayo, please mag-comment lang down kayo below kasi sobrang tutuwa ako. Kasi hanggang ngayon 2 months ago na marami pa rin nanonood and then nagtatanong sa akin kahit naman ako masyadong perfect, nagtatanong pa rin sila sa akin. Natutuwa ako sa mga sagot nila sa akin. So guys, huwag niyo pong kalimutan subscribe. Please po subscribe na aking YouTube channel and then give me a thumbs up and then notification bell, please click na rin po kung may bago tayong videos. And promise po na share ko pa sa inyo ang iba pang products na ginagamit ko. So, thank you guys for watching.